Maya po oras kabalit. Kayang taming mabilog ang pwersa ng GNN TV44, mabiyala rin makapanaon at lokal na istoryang dapat sumabalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Ore po rin balitang may kalap gining Martis, April 29, 2025. Yaku po ibeniginto at iti ang News Force Pampanga. Suportado de Rem Voluntario Ibatkin Central Luzon ang kandidatura ng Bernhard Avalos para senador. Ay ni-report ng Patricia Mamang. Formal neng linunsad inyang April 28 ing Avalos for Senator Movement, apeni muna ning Central Luzon Volunteers Movement bilang suporta king kandidatura ng Benhur Avalos king Senado keti king syudad ning San Fernando. Agpangang Dr. Renato Legaspi, chairman ning grupo, karapat dapat siya Avalos sa sumambut uli ning makaba at malinis sa karanasan king serbisyo publiko bilang dating DILG Secretary, MMDA Chairman, Mayor ning Mandaluyong at Congressman. Number 1 is performance. Number 2, competence. Number 3, experience. At saka integrity na. Kitang alayang stain yan. Gawin niya yung kaya record king Mandaluyong. From Consial, Big Mayorya, Congressman, Big Mayorya, Metropolitan Governor, kay Batmig Secretary. Alam bitas ang mansyong anti-graft. Tuto. Hanggang check yung king ombudsman ng Poping Sandigan ba. Dagdag na pang Dr. Noel Laksamana, co-chair ng grupo, maginyang epektibong manungkulan ni Avalos nung manikwang pwesto king Senado. Yamoy nga kakita mo na ating integridad, ating kakayanan, ating leadership, at higit sa lahat, responsibilidad at saka pagkatao. Maayos ang pangalan niya, maayos ang kanyang nakaraan, at meron na siyang na-deliver. Pasalamat neman ni Avalos, kareng Kapampangan, king karelang suporta at tiwala. Masyado ako na-overwhelmed, no? Tago sa puso ito. Dahil syempre iba yung galing mismo doon sa lugar mo, sa Pampanga. Hindi siguro nila alam, I received this outstanding Kapampangan Award. Ito yung binigay ni then Governor Mark Lapid. Nagagaling there's a groundswell Ramdam ko Bakit? Itong last few days, ang dami nag-endorso sa akin kaliwat kanan. And even yung tinatawag na tarpaulins, kanya-kanyang gawaan yan Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. King Balening Arayat, pasik na nga ng kampanya laban king illegal na droga. Ay ni-report ng Patricia Mamangon. Inyang Lunes, April 28, pesinayan ng Strengthening of Barangay Anti-Drug Abuse Councils o BADACs at Orientation on Drug-Free Workplace Certification Program king Arayat Sports Complex. Parti ning programa, inggewang voluntary drug testing para kareng barangay officials. Meni muna keti, dina Mayor Maria Lourdes Madira Alejandrino, PNP Arayat Chief Leobaldo Bacon, DILG Provincial Director Myra Moral Soriano at DILG Arayat Josephine Villanueva. Metong niya kanong takbang itibang ipakit ng suporta king advokasyang Mika Drug-Free Arayat. At budi ko mo rin po nga kay kareng may malengke tiking Pampanga, nung pong antati mo po yung Arayat, ang pisan miyan kanini, baka po maging model o pare-pares na kay Punggawang kanini. Bilang manungkulan po, siyempre, ingatan mi po yung kapakanan na rin may malin o rin kayanakan. Budi ko di po nga pakit na bilang public servant, ikay maging malagong influensyada rin kayanakan. Kayang ko po na ikayatang ko rin hanggang opisyalis ka rin barangay at sulang ang pungini. At na para po ikayat ko lang na pangalagaan ming kalitasan na rin kaya nakanalimo ka rin din pamilyada o kaya sarili da na aligtas din sarili da kaya kanining klaseng kahit drugs, pinagbabawal na gamot. At sula naman ketirang opisyalis, iba't karing miyayaliwang barangay ning Balen. Of course, isa sa mga ginagawa ng DILG, yung ina-assess natin, no? Meron tayong annual assessment ng status or yung functionality ng mga BADAC. So, isa yun sa mga
ginagawa ng step ng DILG para laging ma-remind yung ating mga barangay officials dun sa mga tungkulin dito sa programa na ito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kasado na yung selebrasyon ng Fiestang Fernandino 2025 yung metong karengpe Camaragula Cultural Historical Celebration in Ciudad. Ay report ng Patricia Mamangon. All set na ang siyudad ng San Fernando para king selebrasyon ng Fiestang Fernandino 2025. Bida Keti, reng migit 30 aktibidad, apapakit king gelingan, creativity at talento da rin Kapampangan. Nung ka rin, Sentro Keti ing mabanding kultura, herensya at tradisyon da rin tao San Fernando. Kapamilatan ng temang king panyulong ng balena pakamalan, ing kultura, kasalesayan at kasalpantayanan ali dapat makalingwan. Ing kapyesa na iti, sa salamin niya kanuking kasalesayan at maging king paninap ning San Fernando. Reng makalinyang aktibidad kapag nasan kanong ipasala kareng bayong enerasyon. Preserve tamo, itang namin kaya nagulan tamo. Itang kaya tamo dapat papatdan. Kasi itong ikaming manungkulan, pitda tamo yun kaya tayo pag-celebran, mag-umpisa ng patdan kung namin akolis ng kultura. Like, metong kareng activity tamo, reng mga kutsero. Magdahil tao ngayon, pag-eta ng dilinan, importansya. Bilakot na ang kutsero. Kaya ni anya itang talagang susuportan tala, reng nilatagan tamo ang kutsero kaya Ciudad San Fernando. Metong mo naman kanong paralan ni Tibang pasiknangan ing turismo. To promote the city of San Fernando as a tourism hub in our country. And syempre, nandito yung ating mga candidates. It represents each barangay and the beauty of San Fernando inside and outside. Maragul kanu papil ing komunidad para king tagumpeda reng balang programa. We are harnessing the community involvement and the participation going to the commitment. These activities, kung pansinin mo natin, taon-taon mo ginagawa natin sila. So it's not just tradition, we are passing it to all the generations. Oreti naman, reng niyayaliwang aktibidad, kilob ning pabulan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita king pamagbalik ni News Force, Pampanga. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Balota.
Lito, Lito, Lito namin! Lito, Lito, Lito namin! Lito, Lito, Lito namin! Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat, at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Panandamaning El Nino. Kuntoro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Dili pa rin balitang dapat tamong tutukan. Balaw siyang pasik na nga ng Clark king aspeto ng sports tourism kasabi ng MPTC Tour of Luzon event. Hiding report ng Patricia Mamang. Lalong tumitibay ang posisyon ng Clark bilang center ng sports tourism sa bansa matapos ang matagumpay na pagpapatuloy ng Metro Pacific Tollways Corporation o MPTC Tour of Luzon na sinuportahan ng business tycoon na si Manny V. Pangilinan o MVP sa pamamagitan ng isang malaking dagdag sa premyo. Sa ginanap na media and VIP night nitong April 28 sa Hilton Grand Ballroom, inanunsyo ni na MPTC Chief Regulatory Officer Aray Perez at Duck World PH Chairman Patrick Gregorio na itinaas ni MVP ang grand prize sa individual category ng Tour of Luzon sa 1 million pesos mula sa dating 500,000 pesos mula mismo sa kanyang sariling bulsa. Bukod sa 1 million pesos na first prize, itinaas rin ang premyo para sa iba pang top 10 finishers. Tinawag na The Great Revival ang Tour of Luzon ay isang patunay na muling nabubuhay ang sigla ng sports tourism sa bansa, lalo na sa Clark na may world-class infrastructure, accessibility at suporta mula sa pribado at pampublikong sektor. Napakaganda ng Clark. Napakaganda, nakita nyo, no? In fact, ang testament dyan, nung pinapanood natin sa video, di ba yung mga tanawin, mga kalsada, saka yung nakikita nila, no? It's like living in a different country. Talagang sa Clark, ano yan eh, sports tourism at its best. Oo. Talagang kung gusto mo gumawa ng sports tourism, dito ka sa Clark. Dagdag pa ni Gregorio, matagal nang sinusubaybayan ni MVP ang takbo ng Tour of Luzon. Simula pa noong unang araw nito, isang patunay ng kanyang malasakit at paniniwala sa potensyal ng sports sa nation building. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilob ng 24 oras.
Agpangking pag-asa linubneking Philippine Area of Responsibility metong a low pressure area banda General Santos City. Pero sabi ni pag-asa mababa yung chance ng maging ang metong bagyo iti. Samantala king Luzon naman at king alawapang lugar king bansa, asahan taming malisangan at mapaling panahon. Manibatabak hanggang gat panapon. Dapat asahan tamo mo rin pamanuran bandang bengi. Kabalen maging parti ka king pamagbalita kiti king News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, isyo, reklamo king kayong lugar, malyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Malyari mo namang mag-post ka rin kaming social media accounts. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, inganinan kayong mata sa kalidad ng lokalapamagbalita bilang panatang serbisyo karing sablang Kapampangan. ALB nyo lang Ering Martis, Rene Calapa Historia, Ketiking Provincia. Yako po Benny Ginto at ini King News Force Pampanga. Balitang tutu, Kimbalen, susunod.